Hello mga langga! Ngayon ay bibigyan ko kayo ng 6 na tips para maging matatag kayo ng ka-LDR mo. Mag-intro muna tayo. Una, mag-effort ka. Alam natin mahirap ipakita yung effort lalo na kung magkalayo kayo. Pero marami namang paraan kung gugustuhin mong ipakita sa kanya ang pagmamahal mo. Remember, actions speak louder than words. Pangalawa, respeto. Respetuhin ang bawat desisyon ninyong dalawa. Pero dapat pag-usapan ninyo ng masinsinan. Mahirap na kasi pag napilitan lang pala yung isa. Ayun, galit pala. Pangatlo, pag-unawa. May mga bagay na dapat nating unawain, lalong-lalo na pareho pala kayong may trabaho. Minsan kasi nakakalimutan natin intindihin ang salitang pag-unawa, lalong-lalo na kapag napapangunahan na tayo ng galit. Pang-apat, tiwala. Ito yung salitang nakakagulo sa ating isipan kaya nasasaktan ang puso. Ganun talaga, minsan nahihirapan na tayong magtiwala dahil sa mga nakaraan natin. Actually, pinapatatag lang tayo ni Lord dahil sa bawat sakit may napupulot tayong aral. Tandaan mo, hindi lahat ng tao katulad ng ex mo. Pang-lima, suportahan mo siya. Suportahan mo siya sa mga hiling niya. Hindi puro pagbabawal kasi nakakasakal. Kasi minsan dahil sa pagbabawal mo, makukuha niya ng magsinungaling sa'yo. At dyan na talaga mag-uumpisa ang lahat. Masasanay ng magsinungaling hanggang masasanay na siya sa iba sasama. Pang-anim, malambing. Ipaalala mo sa kanya araw-araw kung gaano mo siya kamahal. Oo, nakakasura nga diba? Pero mas mabuti ng sobra kaysa magkulang tayo. At least at the end of the day, kung wala ka man sa kanya, mamimiss niya yung mga lambing mo sa kanya. Sana ay nakatulong yung mga LDR tips ko para maging matatag kayo ng karelasyon mo. At please po, huwag ninyong kalimutan i-click ang like at ang subscribe sa baba at please click the notification bell para ma-update kayo sa lahat ng mga LDR tips ko. Hanggang sa ulitin po, salamat!